Shout out po. Shout out kay Gayus sa Bicolana. Please subscribe po. Gayus sa Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out. Hello mga kalingap, subscribe niyo po guys sa Bicolana. Salamat. Hello mga kalingap, pa-support po. Jessa Bicolana, isang kalingap partner po na nais ring makatulong sa ating kapwa. Bisita po ng kanyang channel, like, comment, share, and subscribe. Thank you so much mga kalingap. God bless. Magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po tayo para puntahan po ang mga sa Bicolana. Dito po sa lugar niya. Mamamahagi po tayo ng grocery at bigas po. Dali. Bali, bibigyan po natin sila ng ng bigas po tsaka konting grocery po para sa mga araw-araw po nila. At ito po ay galing po sa kay Ate Bia at saka kay Ate Vince po. Muli po nagpapasalamat po ako sa mga laging sumusuporta kay Ate G sa Bicolana at sa mga nagtitiwala po sa kanya. Dahil po sa inyo ay nakakatulong po si Ate G sa Bicolana sa mga kalugar po niya. Ayun po, kasama po ulit natin ang ate ni Ate G sa Bicolana at saka yung mga pamangkin niya. Ayan po, na lagi pong nakasuporta kay Ate Gisa. Marasyon. Ikaw na nabot. Magandang hapon. Magbibigay po kami ng kaunting grocery. Ayun po. Salamat. Galing po kay Ate G sa Ate G sa Bicolana, Ate Bia at saka kay Ate V. Tita. Salamat po. Salamat. Ay, salamat ho. Kaya ano ate din naman? Ayun ka. Karainting din oh. Sitiyo kasi pasada. Ito na lang si ano. Ay, sino nasa sino? Balay hapon. Magandang hapon po. Mamimigay po tayo ng kaunting grocery po at bigas. Bigas. Salamat. Tulang kita. Ay, wala pa. Ano yan? Ay, inok mo na kasi. Tilapia. Oh, yun nga ang kamo doon. Oo, nagpapaano na. May piso ay pa man nga din ha. Sarap.
Dini mo siya. Sabihan. Ayun. Hali kay Gisa. Salamat. Picture ako ikaw. Kay Gisa Bicolana. Dini kita. Ay, baya. Dini may agyan. Dini. Dini. Okay, ding kami. Diri ang diri ka Maria mainay. Mama Maria. Ako na magulat May saging na ho, ate. May anoy na. Sige doon. Ay, kumarap. Mahatag kami bugas. Halikan. Halikan Ate Gisa Bicolana. Ay, dako-dako ang bata ha. Nunoy yun ha, Nunoy. May nunoy, pero sa buboy. Salamat. Dako na unggang. Pero nabulan na yan, ya. Maluwan yan na doon. Kano iya di ngayon dun ho. Dili lang maaga. May aga na. Nanggat ang mga ayam din ay. Ay, si ate na. Hoy, wag mo itapat sa ano. Timbay dito. Takot dami. Kay ko taga din eh. Mabayon ha. Araw. Aw. Diri din eh karaan. Jadi ngay. Patag mahatag kami sinabugas din karao yadi ngay. Kay nalimot to kami ansas. May diyo nagrasya. Hindi nila ko. Yun po, halin po yung kan Ate Gisa. Opo, Ate Gisa Bicolana, tas kan Ate Elijah, Ate Beans. Salamat po. Kahapon. Aw, din nga yan sara. Sara na yun. Taga ng mga kabalay ko. Din ulit kita maaga. Away na. Kaya umano kayo dito ah. Uy, wag na kayo dito, may putik. No, si sayo. Lata ko. Manilo. Tagbalay. Mahatag kami bugas. Mahatag ko na bugas na. Sige, ikaw nani bayok. Para may ka-istorya pa. Nano mayad na si Manila. Ayad naman. Hindi na ba? Nakapasar na sa... Nakakwarat din si Manila pagluluwas.
na. Pwede man. Taya na kay Basi Manggana ka. Oh, hali yung kay Ate G sa Bicolana. Thank you very, Ate very much. Bea, Ate Beans. Ate, ako naman. Ayun po, muli po nagpapasalamat po ulit ako kay Ate Via, Ate Elijah, at lalong-lalo na po kay Ate G sa Bicolana dahil sila po ang dahilan nito kung bakit po tayo nakakatulong sa kalugar po ni Ate Gisa. Ayun po, bali nabigyan na po natin yung mga kalugar ni Ate Gisa at kapitbahay. At malaking tulong na po yun para sa kanila. Maraming salamat po ulit, Ate Bea, Ate Elijah, at saka kay Ate G sa Bicolana. Muli po, supportahan niyo po ang YouTube channel ni Ate G sa Bicolana para mas marami pa po siyang matulungan na kabarangay niya at sa ibang lugar po dito sa Bicol. Lalong-lalo na po yung mga nasalanta ng Bagyong Christine at saka Bagyong Pipito po. Muli po, nagpapasalamat po ulit kami. Thank you po. Bye-bye po.